ang ibabot, ato ang amahan sa Kanilawan, atong sugaton sa masipang pakpak, Brother Sok Fernandez. May gabi isa, may gabi. Sa nulog yung gabi ano, Beth, bukan, bigyo kayo, paringawan kayo. Kenapa ko mga kapag susunod ni Brad Adam? God hates divorce. Malakias 2:16. Kaya sabi ko na kayo ng sinya ko na ang divorce yung lokal, ginawa ng gusto ko yan. Niya, huwag isang gawin ko na magandaan ay hate. Lumot ko, silat ko na negosyo. Kaya dagan kayo mga bata na hindi mo magkaluloy. Antos. Nahog sa kahong sa mga crimes. Bigyan na sinahan. Pinigit na naglayan. Nangamahan sa naguna sa nakita layan. Parang nga, tuloy kayo ito ba? Naibaw mo, nga diya sa Biblia, nagsuko Ginoo larawan. Naay teksto sa Biblia na dili Ginoo Ginoo larawan. Asang basa? Nasa Leviticus 26. Di ako na parehiyag ka ninyo, ayaw mo paghimo mga linilog larawan sa mga Diyos. Dudugtan na din ako. Sa itong teksto ha? Leviticus 26. Yang dipangalan pagiging mga Diyos. Yan sa 2 Hari 23:5. Baal, Diyos ka Baal. Wanita, bituon, adlaw, ganis Diyos. Yan sa 13. 2 Hari niya po, 23:13. Nangingon na ay mga sa mga Diyos sa mga Astarot, babae, Nico, Semos, uban pa. So, naagin pa, pagdaan din ang mensahe, nandito siya po niya ng mga larawan sa mga Diyos. Yan, nagsumong sa siya kung yung larawan. Ngayon mo ba nga inconsistent, contradictory, dinosing puli mo? Muli ang tumasa sa Biblia. Nasa Exodus 25. Exodus 25, 22. Moises, magpahimo ka o sinansal o ninelo kalarawan sa Kilubin. Ibutan mo si kakilit sa atar. Kailangan ko yan. Suko na sino. Dia lagi kahino. Dia usama itu ke Israel. Templo sa Jerusalem. Usara. Kaya sila buka kasama ba? Usara itu bidlaw. Bila nakam na simbahan ko, tigil. Bila usara itu bidlaw. Kaya lagi mo Ginoo nga maong larawas Kilubin, naton siya nag-templo. Doon na sila larawas ka Kristao. Larawas ka Kristao, ang atong reference na nasa 2 Hari 23:17 na nagsugo ang Diyos ka Usa, King Usa, Ari Usa, dubukan na ng mga kinulit sa larawan. Pero pagkakot sa sila, direkamo ang mga sundawang yun. Mga kare, nakay, ako kayo nabiginto. Ako nga pinulong pagtubog. Ayaw sa, pamatanak yung Sirigyan. Tubag ko na yun ang mga tao sa sila. Manibito lang yun sa tao na balaan. Tao na balaan. Na taga-liman. Pero huliyan. Hindi ko na yung hari, ayaw lang kayo. Manibito ka na sa tao balaan.
Diyos nila. O, dito nyo, magkano lang yun. Ayan ang iba. So, klaro na ito nga, ang Ginoo nagpahimo kung malinino kalarawan, hindi Diyos. Kaya Diyos ipalupo ko yun. Nalabot pa niya nga nigamit sa Ginoo ang kalarawan, paghibog nila doon. Kaya nung daw sa kusala, katong Israelites traversing desert, pagdaw sa Kanaan. Pwede kita ang imong biil, maluto ko. So, kinagnan mo, sugod sila baklay, alas 5, alas 4, alas 5, alas 5. Huwag na naman, yun na may bitin na namahit, patay na sa sila. Kung ito ni-report sa Moises na, yun! Diyos sa mahal, dagan na kayo patay. Sa may buhat ko lang, buhat na Moises. Imo larawan, mapulunsik, bitin, palikos ako. Kaya ako ng bendisyonan. Nyata na kipaakan, bisan pag, grabe niyan pag, kahimak yun, natutok na lang. Mutat ako kayo sa larawan, buhit siya. So, burot ko kayo. Hindi dipaya sa mga tao. Huwag na sa nagbitin na mamahit. So, that was the first thing that we know that the image was used by God to perform miracle. Kaya Ginoo ni kami magkalawan, Ginoo milagro nga kapitin na lang tayo, namatay, nabawa, nawagtan ka na, ilagay sa dalawa. Kaya sa 1 Samuel 6, 18-19, nakuha sa taga Bichimisis, ang kahon, the Holy Tabernacle, kahon, na sirado, yan natin utara, doon kalalawas kayo. Kaya soos kahon niya ang doon kapapan ng ito nga, isuwat sa Diyos yung tudlo dito namin. Na mo'y tamdanan, mo'y giya sa tao, araw ka ba kanya. Kasi kung mo sa nabuks ko, pagkalitan mo, nasa may ikaw ng musugo. O, agad. May naburo ko sa mga ikaw ng musugo. Jalan. Klaro na tatang mo na. Saya mo dito no. Kalimbawa na kung ino basta na ikaw no. Pero sa lang dito now, siguro yung sa masanto mo, mapantro mo na, hindi kita malikot. Hindi ka magpatulog dahil na sa kumatubanan, hindi ka magsimong mga inilong larawan sa Kalis Diyos, hindi ka magsimong kanina. Unang sugo. Ikarang sugo. Bulan Imperio. Ito, may malita ang malas ni Mospa, si Mala. Oh, good. Takto, di na. Katulong sugo. Wala na, ang daw may kumahulay. Ganyan to sa loob. Pulihan sila o unang andaw. Ikaw ba, tawagan mo ang mahal kinahan. Kilima, hindi ka magpatay. Ikaw no, hindi ka manapaw. Sa tanang masala, sa tanang masala, hindi ka manong hindi ko wala kaya. Kapito ang saman. Sa still. Ha? Oh yes, hindi ka malawat. Ikaw hindi ka pumakam. Kasi ang hindi ka manibog sa asawang upana sa bisikitaw. Ikalapo, hindi ka manibog sa mga mutang sa bisikitaw. Simple na kayo, hindi ako pagmubara. Doon pa hindi ko paray na dalang ito sa langit. Kaya bisan asa itong parokyahan. Bago parokya, matukog, hinong ko sa iwari, maokya mo. Napokasugo, natutuloy. Isip mo, hindi maghilip kung gano'ng yapirgin mong napokasugo. So, kung tanong na sa may iwas ginawa ng langit. Sakto.
Ginoo, gusto ko mga sa iyong Ginoo, tumana ang masok. Di ba, Sok? Ako sa kapatid. Patay na, ako sa kapatid. Padre Gerardo de Victoria, nagpa-Pablo na siya sa yes, naiwan na ito. Karoon nakuha pa sa taga-Victory Mrs. ang kahon. Yan ilang pati, unang, basta kape. O, matang pa, sa Biblia, dili ko yung suko mo Ginoo. Sa daghang katalapan, ini, ako kayo talaga, 50,000. 50,000 na namatay, 50,000 na namatay. Sa ito ang Diyos, di kami o narawat, pag-himog milagro, hindi yung himog milagro na ibugnan kayo, na hindi, pero ginanagin niya itong binigwakan, sa namin proseso, 50,000 namatay. Sa Diyos, di na kayo nagpakuha ko larawan, gigamit yung larawan sa pag-himog milagro. Mara ka, lahi sa larawan kay dili sino kay ang malaga na ito sinutan mas Diyos ikan sa pabiro ang ito sa propat ng kaliwatan. Pero mga ko lang iintologan maranga pagkumana ako, mo na ako ipaparo sa dalawang hospitas kinailan niya yung bubuko na sayo waki alis Biblia sayo ko gini. Bakit siya kahimo upang bungkat sa to destroy what I had established to defend. Ito na dilarawan ni kayo. Ang gamit ko ito, di mo ginagawa. Yung luha, manya bungkat. So, di mo daw, ikarawin ko linggo. Pero di ba, nagurong okasyon sa linggo, para nung pembaca, mula kami kay nagminda, doon ay kalihukan sa para nung pembaca dito sa bahasa Indonesia. Pero ang medyo din masa kaya nga itong sa Pilihan National School Grounds, kaya wala lima munggagat, tinore ko, ibig ko munggagat sa tuloy. Ako mag-ihagod. So, we are challenged na perbangan ako na matulogin Christian sa Katolika. Sumalas ko diya ko. Tapi ko magbigay ko ang pagkagat. Kanawa ko rin tao na kaya mahagad daw mo pagkagat. Hindi ko tayo. Sa filosofiya na the person who starts the problem is the cause of trouble. Wala na, di mo hanggang pagkakulirin. Ako, di ko ginampo, hanggang ko. Kaya ako, mabing siya ako. Yan, i-challenge na sa kuha. Barugi. Gimana ba? Yan ikaw mo yung supa. Oo, ako ang pagkasupa ko. Kaya hindi nung na, bumugiro ka, anawang ka. Pero sangka-sangka sa ito kaya, itulos na ito nagagay. Mana okay na, nagagaling mo sa iba kayo ba? Pero kung formal debate, mas mayo na formal debate. Kaya nag-require mo na formal debate. Kasi may requirement, there must be a true topic. Matulad ako na ang Iglesia ni Cristo, matulad ako sa iyo na sila, Wang tuwa ni Kristo, dili pa topic. Kaya topic, there must be no negative. Always positive. So, siya mo pumatuloy. Na pumatuloy niya na ang ilang itudyo ni Kristo na tao. Para mapapala. Malibati na. Kaya mo may negative. Pero may galing ka, pumatuloy ako, kalindaman na, di ko ako sa lalim. Kasalanan negatif, that's not topic. You know, one reason is that usara-sara ito mo, hindi mo topic at tuga tema.
Kung ito mo, may Iglesia ni Cristo mo si manunong siya, ito ko ng Iglesia, kaya doon naway ko Katoliko. That's not the topic. Kaya only one sense, sa kasentido ang topic. Ang topic na kakaluhatin ito topic. Ito ay di ba yung rin yun? Kung di ba yun, lain na siya muna. Lain na siya kakaluhatin. Siya, pabatulan na ito ng Iglesia Katolika, mao gituko ni Cristo sumala sa Biblia o Iglesia. Topic na, ewan mo ko yung negative view na. Siya, masupa kinangan, yasupa ko. Siya, wala ang, di ba? Yan ang tumero. Kaya, magbigay sa alam. Yan, magtatugay ka na, way road. Dili na, mayroon ko ginamit sa alasip. Sapa, kaya, sulti na kita. Yan, labi na natugay sa bawal ka. Hindi ka doon, hindi ka kasabot, kung naminaw. Hindi siya ka kasabot, hindi sa tubig. Pero, okay kung matiwas niya, tugan naman po. So, the rule is, do not interrupt while the other party is speaking. So, nagsulti ko yung kasi yung nagsulti. Doon naman na yung limit. Sa topic na rin sa stand, 15 minutes lang. So, kasi, may nagtanungan. Pero kung pa na, doon na may ito o question na siya. Kaya mo ka na. Kaya mo ba? Kung sasabitan na nagtubag ko siya, ayaw. Iskantahan. Sa akin yung moderator o tayo kinabingan, Sir, sobra naman na. Ngayon mo kumakalangin mo. Ngayon mo tubag. Mas kumakala di sobra naman. 3 minutos na tabitas. 5 minutos na. Stop that. Ngayon mo na yan. It is the time to keep yours. Yaway yung sutuhan. Yung sutuhan ka. Sa suot kasi ko na sa sutuhan mo. Kung naman lang ganito sa iba. Mula masamo. Ayaw ko interaction ng suki. O ayaw pa gamit o kung insult o personalan. Kaya ito ko, magpapilin mo kasi nga buko ko kayo, it's personal. Ang deduction na grabe. Ang penalty niya, grabe. Ang mo sa penalty na, stop, get out from the stage. You are not the player. Kako kayo penalty. Ano mo na siya? So, magiging sa sitwasyon mo. Because you are insulting your child. Oh, my personal. Do not condemn him. If he has committed error, and you believe that error, on your time, you will justify your answer from him. But do not insult him. In him, may ako insult niya. And you believe him. Wala siya. Niya, human si Pate, doon na rin ka. Yan na ito, rebakal. Kaya kung ikaw yung positive, affirmative, pabor na rin mo kaya kamay mo rin. Rule mo na ka, the first speaker speaks last. So kaya doon na may rebakal, ikay mo, siya yung rebakal of 5 minutes. Naasa kaya 5 minutes. Namay kayo pagkasas niyo mo sa isulti niya, kaya kinig mo rin, kung hindi mo ipahaya. Hindi na niya malubat, hindi na niya biguatan. So mga advantage na ini affirmative. He speaks first and speaks last. Pero dia ka sa affirmative, anin ko siya? Tira mo na ka. Di ko din o proof. Tuwa mo niya. Kung may proof mo siya. Sa iyong affirmative. So, all the world with the proof. Lumo na rin mo kayo. Wala yung advantage ko sa affirmative. Excuse me. Wala. Malarong pagbansa o kulay programa sa klase ng Militia, wala na. Dami nga gabito sa liway natin ang ilang justice o programa sa programa. Wala na. Kaya punta, hindi pa yung kanya na kaya punta. O siya doon lang mo ipapakala natin sa Rio. Oh, yes, sir. Doon na kulit. Nagduman mo pero piniti. Kaya sunod na doon. Preso may PM sa tanan. Ako po na preso gapon nagbalik media sa public media sa atubangan o kasada dia sa superbito kuno atbang sa Pati Mall. Pwede preso di ang wajah batong ng prat ni ang spring sa superbito nga balon at bangro kay kung ano man prat o card
Ito, wag ko ba ang manjat sa komputana? Ano kayo ko? Wapin mo, pato ko sa sige pa rin bali kasana lang eh. Kuya, totoo dapat talaga barangay Lupian nga pet di ba na parinda sa bagay ang student ko na nga papahinulo di gana ko sa buwan sa mga tanong but so may use sa nagyan ko sus na person this service to be nagyan sa student ko igo to ba dyan ikisipis to na ba ang nagyan kaya dahil sa kung wala yung dahil sa Christology wala na Bispit to bil sa mga tanong, di ba hindi mo, pero pinipin na. Ibig na mga siya. Ako ka na presyo, mahal ba ang barangay kung hindi mo sumag kay namis kasada dyan sa mas plahon ang sana iya mas gobyerno. Ano ko na presyo na actually, dito to the matter. Kasama pa na, yan ang gila sa traffic, kaya yan ang sigaran, hindi na para diskurso. Pero bakit ito na tayo space nga na dapat yang imong ipagawa sa imong na tumpa, huwag ka diya sa traffic lights. Ngayon mo na, pero kinanlan kita o permit. Kinanlan kita. Ini tayo, hindi tayo, pwede namin. Pero ako tayo dito, kung hindi mo dito, kasarang sa pa kayo. So, mga hindi na sa atong pangayuan permit. Mara siya. Pero may mong pabawang kita niya kaya hindi mo na proper. Proper o wala, klase ni siya. United States, para ka na may diskurso para na rin debate. Wala siya na. Magmatong sa tatay. Doon na may propriety. Doon siya pa na may dapit na angay. Hindi angay, hindi na ito. Okay lang, something to share. Yung special group, please. May gabi sa nalang person. Kung kaya ako pamunta na refer ni Brother Adam. Brother Adam, since nag-talk of mortal sin kanina, there are 3 conditions yanong himong mortal sin. Una kay grave matter, bukat ka sa da. Kanya, ikato ka, na kay full knowledge, kay bawak ka na bukat ka sa da. Ikatulo is na kay consent, kay bawak ka na bukat ka sa da, ni buhat ka pag ka. So, kung absent ang usaan na, hindi siya matawag ng mortal sin. Ito ang pautan na. Naman sa Catechism, paragraph 2396, among the sins that are gravely contrary to chastity, gravely, bukat, contrary to chastity. These are masturbation, fornication, or pornography. Ako pauta na kay isulti man sa simbahan na kaning mga fornication o pag sexual intercourse sa mga babae laki nga wala nakasal. Bukat man ang istonto sa simbahan. Kaya karon kay lamay ni ba mga Katoliko, I don't know kung kayo ba sila, pero dinuhat na, galikin sila, nag-fornication sila, nag-sex sila without outside of marriage. So, punta na, wag mas na kayo ba? Namin pa gawa kayo ba na, napunta na, makonsider ba na sila na nakakomit ng mortal sin o wala? Kaya kung wala sa kayo ba, kana ilang pag-live ng fornication, hindi sa matawag mortal sin. Wala sa komit ng mortal sin. Kanino ka magpagpatin ang yung Brother Adam? Salamat. Sakto na, no? Ang 3 elements of mortal sin. Memorize yung dami mag-iksunan kay huwag ito na ibawan ini. Huwag dili mortal sin, mana? Kung sa may opposite advance sa mortal sin, venial sin. So, nato mga Katoliko, bawal na ninyo mga eksonan na ang mortal sin na itong isgutan ni Brad, no? Gravus matter, niya full knowledge and full consent. Pumunta na ay mga Katoliko na wow, or why did
way kabaw, no? Kalabot sa ilang gibuhat nga fornication, kalabot sa ilang gibuhat nga gitawag ko establishment, establishment na iklaro na sa ito simbahan, no? Katekism of the Catholic Church na kining mga kuwan na, kining mga butang na it is grave matter. In fact, itawag niya siya contrary to the natural law. So, bukat nga kining kuwan, bukat nga kining gihimo sa mga tao, muna na o huwag yun siya kaibaw, nini. Katong ang isutan niya ganyan diyan sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 34. Kung sige, mapir siya niya na. Amahan pa sa ito, sila gawa sila may bawa sa may buhat. Pero, mabalik ko mga kaigsunan, ang atong simbahan, usa na sa mga three kinds of faith, three kinds of sins against faith, ang pagkapasig o katong culpable, at hindi ko anis, gusto niya intingan niya, culpable ignorance. So, apel ka po sa ini ang usa sa masala nagisgutan sa simbahan kalabot sa bukat, no? Kining gitawag ko against faith, sin against faith. So, nanon na tungod kay wa pagawala sa tulo sa simbahan. Manawag na to simbahan Bible study, manawag na to simbahan nga tunay katekisis pagay mo, pero limong na yun. So, muna apel sa culpable ba nila pagkaway kuan, pagkaway haibaw sa itong pagpulunan, hatag ang bugat bukat, no? Sa atong simbahan. Pero as far as pagkuha na sa simbahan, paghimo o deklarasyon na ginoo ring bibaw niya na kadto siya, iyagibuhat na ibaw ito buwa. Pero in my own opinion, ining maong paingon nga kuha niya sa kibaw ng fornication sa lahat. Layo na tinggal sa matugan. Ituloan na sa itong ginikan. Bisan, buwan tuloy, no? Nalagay na sa tuwa, apil na kita sa tuwang pagkatao na ining fornication o sa kong kalpasan sa panundot sa Ginoo. So, mana kanang imong isutan ba sa akong lang ha? Ako yung pabalin ng Berso o sa nika mortal sin. Because that is stated also in the Catechism of the Catholic Church. May ato ipalaw man natin yung Berso, kailangan sa pagkatanan. Sakto. Pero doon tayo, tingnan na ito, natural law. Okay na ito na? May natural law, may natural na ito, na soon sa conclusion siya. Kasi nang pagkakato na tayo, age separation pa. Na nasa Roma 2:12, na ibalawag sa Ginoo na isuwag niya sa atong kalat, atong sigasin. Huwag masuwag siya sa kapangalo ba ito. Palitan, may bawa kita ini nga sa akin, palitan, tutaho na ito ang pinahan. Huwag isa, huwag tutulog na ito, na kanang mga sa pero suot sa itong pilitan, suot sa itong kalat, huwag na sa akin. Palitan mo pagawat, huwag na rin natin manok, kailangan na pagkasan manok, magawat as puti. Isang kalat siya, marami ka tao, pero naagya kung suot siya kalat, dinatularo, kasarang na hindi. Kaya doon may social teacher. Kasi wala social teacher. Hindi nga ituturo sa tao sa atong community. Kaya nag-iwan nga, puy-puy ako na fornication tawag naga. Kaya wala may buruan na, hindi na tinuod. Kaya doon na may social environment, buruan na ito nga. Sabi na sa atong sabato ko, kumong mo kaya, may panudyo, walang social teaching. Kaya sa tao na magamit sa radio, datiho niya personal ng sa tao. Nanda niya buwang, nanda niya bumubo, nakapo ko kaya. Dahil dito sa siya. Kasi ganun lang na ignorante niya, ignorante siya na hindi natural environment na kaya. So wala ako sa napataya. Ganun na yung divine law na muna focus ako. Nanda yung divine law. Pero natural law, divine kaya kung ano yung source dito, dito yung sobrang ito, na-source ito sila. So, kung isource dito na lahat yun. Lahat yun kayo. Bitaw daga.
Yung higumain, hindi mo sila o ngayon o pakikilawas. Isa lang. Pero may mga sila. Because of the social achievement. Ito, ang pinaka tao makikilawas. Yan, tulungan ka. Sa lang. Pero lahat kayo yung positive law, kailangan mo yun, mabasa mo na. So, ako lang, balik ko na ito ang video sa salang mutal. Kaya salang mutal, kaya biro kita, ako may bawang kasala. Akong ituyuan. Manibawa ko ang kasala. Akong ituyuan. Gihi mo na ko. Kaya ako ang kasala. Basta ito, importante na. Nga serious damage. Ini dalam sekelaknya dibuka sesuai bapak ini. Yang bapak ini dibuka pusat lelaki di bapaknya. Maya mereka mata dia, mata kuatnya. Jadi musuh pergi di lawas. Tak esmu terus. Jadi damage ke mana hampir hidup di bawahnya. Oh, sekarang kita dia. Mungkin kita mata tu hidupnya sekarang mata tu jadi mana. Tapi itu people ng banyak. So, very serious damage. So, ako natulog. Pagsabihin nito na lang. Nangin na natulog, magpapasin nila. Pero, nangin hapasin ko sa kapatay ko. Pero kung kibaw. That is, malita pa ako kayo. O di ako binigyan ka, patay ka ako kibaw. Kaya so, sa kamananang ba? Saya buka segala masih pelabik sa yang naman bungol dengan mga untuk bumaba. Gambok malubog. Pada oras ko lang nila, kaya may kaya ko sige na pinulong nila, patay. So we was at this one. Kung siya, hotel. Yung idea sudah, dia was meditation. Mga aksidente ba? Ganyan ko normal kayo, ganyan punong masikinan. Yung bata, patigsugan na ganyan, ganyan kong gawang, saan yung pag-break mo? Ganyan naman na, pag-break mo, tapos break, patay mo na bata. So, hindi kita sa video. Pero, damage is great, yes. Patay ko. Nagito ko na, pero sa pala ko sa video, mga namatanawa na, nananatawa ko ba? Non-intent, one intention. Dibawa dengan kepada anak-anak. Dan itu sekarang sekarang juga semua terus dengan semua dengan mitigation, senang mitigation. Maka kita anggap dalam semua itu yang hidup pakai dunia. Sampai subuh. Oke, so orang. Oh, apa sih dalam sendiri. Biasanya bang bisa amo ang ako mulai soba na ako. Patay ka ko naglago sinabi ako kung ako istorya ko soba ako din lagi ko anak kaya na magusprag ko Bisaya suatu nga kapila dito mo ang ginuanan na kwan kawan wala may kulo mo patay na wala ada dito Oke, dia pas sa buong semua. Dia patay ko. Nothing in the law. Patay ka kuko, patay ka gamok, patay ka gomikas. Ngayon, patay tao, baka nagigulang sa tao, isa lang siya. Isa lang yan. Pagmunaan ng tulog, gusto bro. Gusto niyo gawin yung patay ko sa bunsa, baka kasama sa. Pero kung patay sa kanya na kasumukan ka rin kumukan, kumuko ka rin kung kasilida, kung patay daw, baka kasama sa binyar sila. Okay. Kasi, Good evening, everyone. This is in connection with what Brother Adam have said, and the one who acted also, and with Brother Song also mentioned before, and tonight he did mention about it. Monis siya nga ito o katong ni Brother Adam nga ngayon nga ginuha pa sa luwa sila kaya wala sila kibalo sa ilang buhag, no? Sa many times, no, si Brother Song na history niya dahil balaod sa atin o nga nasa verse nga dili ta maghimo patik sa ato ang gawa, dili ta maghimo
sala na siya, okay? Now, atong gamiton ang saying ni Brad Adam na dili ta makasala kung baka nagibalo masala pa kay long before the Spaniards came to the Philippines, the Litinos, kanang mga tao sa Liti, they are what we call tented people. Sila mga mga tao sa Pilipinas nga nagtato sa ilang kaugalingon. Long before Christianity came to the Philippines, wala nakasulti nila na sala nang maghimo kag tato sa imong lawas, wala. So di sila mga sala. Using the saying na sila mga sala, kumakas may balo. Long Christianity came to the Philippines. That's why may balo ng mga isinulog sa Cebu na itawag o Pintalos group sa Tagaliti, they will perform itawag sa Pintalos because the Liti people known as the Pinti people, nagtato na sila sa ilang lawas. Pero ang purpose nila nagtato sila, dili kaya yung ganahan sila nakadulo sa ilang dili. That is a sign na kung muna kayong tato, that will serve as a medalya na siya. Na nakapatay ng tao, so instead of having medal at the same time, tatuan na sila. Dahil kag mga reason na nung nagtato na sila long before Christianity came to the Philippines, and that is to add beauty to themselves. Another example sa pasagawa sila dino na wala sila gibuhat. Long before the Greek people came to the Holy Land and embraced Judaism, kanang mga Greeks have relationship to each other, the same sex. As iba na ba si Alexander the Great, doon na siya kabit niya lalaki. Rampang ang kabit siya lalaki. Wala sila di ba no? Nasala na sila. Hindi na sila mo Paul na nakasala sila. Because kasi kasi gawa sa Ginoo na wala sila nakasala sa nagbuhat. Then, as that man mentioned about masturbation, no? Masturbation, I have reacted this long before with Bloodstock, no? Sa akong nanulat ang ating sa Santo Rosario nagsermon siya, dili sana ang masturbation, tungkol kaya that is a natural law. Nga tanang na klase sa buka sa atong labas, paggawas niya, by means of excretion, X. Dili mo na patalimo sa secretion. Ang excretion, you need to use a force in order to excrete, gawas ang buka. Pero kung sa secretion, simple yung motulo na siya. Bumog yung motulo na siya. Laway motulo na, luha motulo na. Without force. But secretion, you have to, excretion, you have to apply force. Dili sana kung if you are not going to associate. Kung mag-masturbate ka, dili may associate ka, muna ang taong naghubog ang babae or whatever you see on video. Dili na siya sana. Dito sa atin sa natural na pagkawas na siya. Otherwise, that will give an after effect to yourself, mentally. Sunod, si Father Tagley, nag-masturbate siya. I will read the article. When he was 12 years old, nadala siya sa mga barkada ng tanaw of video na X. I will read that article. It conflicts with that. Okay? That's why no Brad Adam, text me things and kung sa imong space, you will come the action from the audience so that is to add point of verification, no? Para siya. Okay. Thank you. Ito ang tema, moral theology. Ito masasabi pa. So, the knowledge and principles of human science. Ngayon pa lang mga doktor na kalabatan ko na adolescent na bayo-bayo na, masturbate ko na. Ngayon sa iyo ba, kalibutan, sana pero na-pressure ba? Wala ka sa mga doktor. Pero sa tinuhan na ito, kay bawa ka na. Kay bawa kong kita na this capacity of man na nanata sa bayo-bayo, makapantak na ta. Mababae sa nga nakita na nananyahinuan, maka-sound na sa diya ang iyang dinhi, equals din sa lalaki na yung muna na bata. Wala nga, we have to be aware na medical science kahit sa pagtulunan sa simbahan. Wala need education. Kaya tato. Tumato ka sa ganoon, kaya kayo nagpatato, ay nagbuka na sa akin na diri sa
Binote nila. Kaya dahil mo na nila na silbi identification of the engraver. Dito lang mas presyohan ba yun? Kita ka lang mga patipa. Anong sa nagdatawa? Pero mas rin ikutan kaya nakas Biblia. Sa Leviticus 19:28 nga magpatik sa ikalingon sala imong gibugawan ang templo sa Diyos ng mga imong gawa. Nasa rin ko sana sa kanang magpatato di pa rin di ba o wala gawa. Di ba somewhat dunay Martin Templo do kids ka? Do ba? So wala ka importante yun ang pinuhuan. Kaya ginawa mo yung perfect. Salmos is nearly city. The law of God is perfect. Wala yung nilak siya kaya mga balaod siya lutan. Masaya ko, hindi mo na balaod na punta sa Diyos. Wala sa buhan siguro na delivery ng kuminti. Kung magtandi ng balaod sa tao, balaod sa Diyos. Palabihan ng balaod sa Diyos. Palabihan ng balaod. Isa, learning on religion is really kursa. Kaya, wala ko i-bibit na mata. Kung pinili, kusa na lang ito. Asa, di ba pumunta na, may gabi yung Nelson, Adam. So, bagong pumunta na sa kanya sa Roma 16-17, na paimang isang Pablo na magpantay, pagkikay kamulian itong mga tao, magbahin-bahin, o musamog sa pagtulutan na daw ninyo. Kaya kini mga tabanan wala mag-alagad ng Kristo na atong Ginoo pumili sa ila lamang kaugaling kayo. Kung sa may buti pa sa buti version na ang katubo sa uban na dunay pagtulunan na daw ang nila nga gikan sa ilang mga katiguangan o di kay sa ilang pagkatao nga isang yaman sa sila sa uban ng mga reliyon o sama sa nato mga Katoliko nga sa pupunta sa uban ng mga reliyon. Kaya mo sa sila tatsok, apil ba na anang pahimano sa Pablo? Ayaw, patilang siya. Importante yun na, kaya yung takas Biblia, yung ginawa likay mo, yung magtutulog sa iyo na kabay-bayin nila. Kaya nila ko. Kaya nagpapawag yung gano'n yung isakto, matulog yung Iglesia, yan matulog na pagtulunan, okay na kumano na ito. Maglaing na, grasya mo lusot ka. Grasya mo lusot. Kung dunay mo anak ka ninyo, magtulog pagtulunan, dahil sa mga ipunto, sa request niya. Na pre-market, condemned din siya. Kasi in English pa. Pero na ito, ganda na, sa request niya. Any person that teaches contrary to what you are told, na nagkapunang kalahilig ka sa simahan, kasi matulog yung Iglesia, yan ay mutulog lahi. Isari ko na siya, kaya siya ako na siya. Kaya, ako respetan mo lang sinyasa na pa, o yun, tumindog na mga sa ngalan sa mga o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa mga kayuhan, mga pulong, mga bunadumog, mga kauban, mga pagtulog ang nagiginanan na akong amumahon ang mga kami magkaduol kanimo na higpit o dili masaad sa lingla ng Satanas. Tadi kami ginugkahay ng Espiritu Santo. Palayo kami sa Satan. Ginong Isus, mga din yung mga among ngayon, iyan po kami na doon. Amen. Singalan sa Mahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo.